Guys, ngayon ituturo ko sa inyo kung saan natin makita na ang ating content ay recommend ni Facebook or ni Meta. Punta tayo sa Facebook. Then, see dashboard. At dito sa tools, na meron kayong tools na profile recommendation, ito ay pindutin nyo. So, dito natin malalaman na ang ating content is recommendable ni Meta. At makikita rin natin dito kung ang ating profile ay merong violations o wala. Yung sa akin, content is recommendable. So, kapag naka-blue ito guys, safe tayo. Then, profile has no violations. So, dito malaman rin natin na ang ating profile has no violation. So, ang nakalagay, good job, your profile keeps content safe for everyone, thanks. So guys, kailangan ninyong i-check ito permanently para makita ninyo kung ano ang inyong mga violations. So, dito sa more about your profile, pindutin nyo lang itong account status. Dito nyo malalaman kung nagkaroon kayo ng restriction. So, dito, makita rin natin yung mga notification ng ating mga violations. So, yun lang guys. Until next video.